Magpapakamatay ako! Sige! Subukan mo magpakamatay! Pag nagpakamatay ka, babarilin kita! Tama ba yun? Ewan ko. Sige! Subukan mo! Ako? Oh na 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 Havana, oh na na. Havana is in Havana, oh na na. He took me back to East Havana, na na na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, oh na na. Ha? Nakakalimutan mo ba na meron ka pamilyang inuuwian dito? Sino ka? Ako! Ako yung bagong yung kasambahay! Ma'am, nandito na po si Sel. Nay! Ano? Pinapatawag ka po sa school ng principal! Bakit na naman? May ginawa ka ba na namang kalokohan? Uy, Nay, wala ah! Ikaw nga'y pinapatawag dyan eh! Lagot ka, Nay! Walang kidnap na naganap. May 15 lalaki muntik lang gumahasa sa akin. 15? 10 lang. 10? 5 lang yata. 5? Hindi na lang, walang maduling lang ako. Mamatay ka man? Wala talaga, nananaginip lang ako. Ano ba yan? Hi, sir. Magka-computer po kayo? Ay, hindi, magba-badminton. Computer shop ka, di ba? Natural, di magko-computer. 30 minutes lang po. Ay, talagang tanungin ako, mukha bang 30 minutes lang kaya kong bayaran? Di ba ako pwedeng magbayad ng buong maghapong magdamag? Balot! Balot! Balot mo niya, balot! Oy, oy, balot, balot! Barika, barika! Palit kag balot, sir? Utang mo na ako yung balot! Utang? Bolot! Bolot! Bolot!